isi-share ko sa inyo ngayong araw tungkol sa trabaho namin ngayong araw na Lunes dito. Hindi ko lang na kukunan yung intro doon sa trabaho namin. Nagkakabit kami ng lightning arrester. Dahil ang trabaho namin nasa distribution line kami. Nagkakabit kami ng protection doon sa mga equipment na nakakonek doon sa linya. Ang rated voltage kasi distribution dito ginagamit is 11 kV, 11,000 volts. So, isi-share ko sa inyo kung anong kinakabit namin, ang tinatawag na lightning arrester. Ang lightning arrester, yung makikita niyo na nasa itaas ng poste. Bawa ito ang ng poste dito sa itaas. Diyan sa atin sa Pilipinas, minsan isa lang na poste sa gitna. Nasa gitna ng cross arm. Minsan nakakabit dito para siyang pag tiningnan mo parang buti. Yan. Tapos may ganyan, parang may logo. Itong dulo nito sa baba, ito ang may koneksyon na alambre papunta dito sa lupa dito siya kukunik doon sa ground rod na nakabaon na dito sa lupa. Ito namang dito sa itaas, itong kabilang dulo nito may connection dito, may fitting points dito. Yung alambre na nakakonekta dito, bawa tatlong alambre sa isang poste sa itaas, dito siya ikakonek. Ang trabaho niya dito, halimbawa itong linya nito matamaan ng kidlat, lalo na pag kulog, panahon ng tag-ulan, may sobra siya na voltahe na may dagdag dito sa alambre niya. So ang disadvantage dyan, pag may mga equipment tayo dyan na naka-connect dyan sa linya, mga transformer, karaniwan, medyo masisira siya. So, para hindi siya masira, dinagdagan itong device nito, dinagay dito para mag-discharge doon sa kidlat. Yung matamaan na conductor dito, matamaan ng kidlat, dito siya ma-discharge papunta dito sa lupa. Ito ang trabaho ng lightning arrester or surge arrester. Ito ang nito, teorya dito. Ang laman naman nitong lightning arrester dito sa loob. Siya? Resistor siya nasa gitna diyan. Dahil ito ang housing niya. Siya nasa gitna dahil resistor. Dito ang fitting niya sa pag-connection dito sa linya. Saka dito naman sa baba, may dinagdag dito na
may isang fittings dito na tinatawag na disconnector dito na porsyon. Ang nasa laman yan, ang nasa loob dyan, ano lang siya, gap. Yung distansya dito, distance dito at saka dito, distance dito sa connection papunta na sa yung alambre na papunta na sa lupa. Ito na pinaka maiksi na distansya. Dito siya kumbaga pag tumama dyan ang sobra na kurente o sobrang voltahe, sumubra na siya dito sa may sukat kasi dito na pag sumubra sa ganung voltahe, magde-discharge niya siya dito. Yan. Tapos dito na siya sa lupa. So meaning, protektado na yung linya natin. Halimbawa, 5 lang ang voltahe dyan. Basta na nagiging 5.20, 5.20, yung 0.20 na yung nakakontribute ng kidlat dito, 0.20 ng kidlat, yun, ibabawas na nila dito. So, safe ang linya, ang system. Yun ang trabaho niya sa surge arrestor or lightning arrestor.